Sige, sige. Kaya ako may 3 for 100. Ano ba yun? Swan. Masasabi mo? Sana naman nakikita mo. Wait. So, welcome to Pangasinan, guys. So, nandito tayo ngayon sa Expo. So, we will enjoy every cent na nandiyan kasi marami tayong mapagpipilihan. So yan, daming tao. So, hindi pandemic. Kakakain ko lang. Gusto ko ng Ini, muratan desa, Pak.